Closed doors, I'm a fool for your love. Hello, good morning. So ayun, actually kakagising ko lang at nakalimutan ko magtanggal ng eyeliner nung ako'y natulog. Shoutout sa Into It. Hindi talaga siya tatanggal ng madalian. So ayun, may kumatok sa aking pinto at dumating na daw ang parcel natin galing LBC. This is coming from Yahbang Motor Accessories kay Kuya Dai Reyes. And ito na, mag-unboxing tayo na tong box. Without totally na-cutter ko na siya. So, let's go. Let's see kung anong... Sabi na kasi may freebies daw ako. So, let's see kung anong meron. Tadaan! Tadadadan! Oops! So, ayan. Una kong nakita itong aking side panel protector. Ayan. Umorder ako ulit kasi yung una kong na-order, nalaglag ko sa lupa so hindi siya naggamit. Hopefully this one mag-work na. So, ayan. The side panel protector. This is only 800 ata. Then, may order tayo na sec brake lever na gold. Anespa. And they also have the pipe slider from Sec din na gold din. So, ayan. Gininto ang sliders at lever. Oh, we have a sticker. And as usual, LBC, ingatan nyo naman yung sticker ni Kuya. What the heck? Gustong-gusto kong ikabit. And, may freebie tayo. Ito pala yung freebie na sinasabi niya, cup holder. Feeling ko talaga binigyan ako ng cup holder ni Kuya kasi alam na mahilig ako magkape. Charot. So, ayun. From Sec din to. Ayan. Suki tayo ni Sec, di ba? Ayan. Wala nang laman. Tapan na natin ito. Charot. Pwede pa ito mapaglaro ng anak ko. So, ayan. Ayan ang mga order natin. Pasensya na po sa lamesa ko na ang gulo-gulo. Nag-study kasi ako sa RFE dahil midterm na. So, ayan. Complete and well-packed. Well-packed, Kuya Dai. So, that's it for today's video. I hope you guys are having a good time and yeah. See you in the next video. So, ayan, tapos tayo mag-unbox and shoutout sa Yahbang Motor Accessories, especially Kuya Dai Reyes sa pag-iintindi sa aking pagpatuloy at sa mga aking katanungan. So, sa mga gusto magpapogi dyan, again, tiyan nila po si Kuya Dai Reyes sa Facebook or check out their page, Yahbang Motor Accessories. And so, ayun, Kuya Dai, yung sticker mo sinira na naman ni LBC. Anyways, next time ulit. Bye-bye! Behind closed doors, I'm a fool for your love.